Gandang araw mga ka-road trip. Papakita ko ulit sa inyo yung pagtutuplak ng alon-alon. Ngayon yung tinutuplak namin yung design na lagalag. Nagawa na namin to, naipakita ko na ito sa inyo minsan. Kaya lang mas may mga kailangan i-adjust sa design kaya inuulit namin. Ngayon mas malapad ng konti. Mas makapal ng konti yung upper. Mas suabi siya tingnan ngayon. So, ito medyo marami to. Makikita nyo talaga kung paano siya tinutuplak. So, isa sa mga sikreto, mas mahaba dapat yung suelas kaysa sa lete. Sa mga gumagawa ng chinelas, sa mga probinsya, ganito po yun. Mas mahaba yung suelas. Kung mapansin nyo, Mas malaki yung suelas para may allowance siya para sa pagbaliko o pag-alon-alon. Kasi pag pantay lang sila, walang chance mo siyang mapabaliko kasi sakto lang. So dapat flat lang ang lapad pagka maiksi yung suelas o pantay lang. Para makuha na niyo siya ng buwelo sa pagtutuplak ng liko-liko, kailangan nyo ng mas malaking suelas. So, ayan. Malaki yung suelas. Kakaroon siya ng room for allowance ng pagbaloktot. So, ayan, iniinit muna yung blower para manariwa yung rugby. O mas ready siya para mag-band sa isang rugby din. Pagka mainit siya, malambot din yung suelas, yung lete, madali siya maikokorte. Kaysa pag yung normal na patuyo, matigas, so pilit yung pagkukorte. Pero nagagawa namin yun. Ngayon lang, siyempre, nagagawa tayo ng sariling brand. Magpopromote tayo ng sariling brand. Ginagawa natin yung tamang proseso na ginagawa doon sa malalaking kumpanya. Yung kasing blower natin, yung heat gun, heavy duty heat gun, isa yan sa paraan para magawa natin yung proseso na ginagawa ng malalaking factory sa mano-manong paraan. Mapakikita nyo dito sa bila, ito yung conveyor machine. Yan yung ginagamit pag maramihan. Kasi hindi tatagal ng mano-manong pagbo-blower. So, pagka konti lang ginagawa, mga sample, tapos yung tulad ngayon, MTO, nagbo-blower lang tayo. So, yan. So, i-heat gun siya. Yung init ng heat gun, na papractice po yan, hindi agad-agad na pwede ko sabihin sa inyo kung ano yung init na ginagamit namin. Hindi rin minsan tutugma sa inyo. So, pagka gagawa kayo, pwede kayo ng heat gun, papracticean nyo siya. Gagawa kayo ng isang pares, kung ano maging resulta, gawa kayo ng maraming pares, kung ano magiging resulta, hanggang maset nyo kung ano yung tamang init. Kasi mapapansin nyo rin yun, kung halimbawa sanay na kayong gumagawa ng chinelas, alam nyo yung tamang tuyo. So pag bininitan siya ng heat gun, makikita nyo kung tama na yung pagkatuyo. Ayan, tutok muna tayo sa pagtuplak. Ayan, kailangan papatayin nyo dun para makita nyo kung gigiwang-giwang, may adjust pa. So ayan na po. Ito na naman ulit. Sa sakong kami nagsisimula para may buwelo siya papunta sa nguso. So usual na pagtutuplak, sa sapatos po kasi ako natuto, ang usual na pagtutuplak ng sapatos o sandals ng mga dating pamamaraan sa nguso o sa harapan nagsisimula magtuplak papunta sa likod. So dito sa chinelas, mas natuto kami, nasanay kami magtuplak mula sa likod papunta sa harapan. Mas buwelo i-adjust yung chinelas ng paliko-liko. So, yan. Hindi ko po alam sa iba, sa tribo, yan talaga sila ang original ng mga ganyang paliko-liko na yan. Hindi ko alam kung meron silang ginagamit na bakal para lumiko yan. Kasi kami, natutunan namin na hindi naman kailangan yung bakal. Usually naman kasi,
yung chinelas natin, sa una lang naman nandyan yung liko, maganda siya tingnan. Pero habang tumatagal, kumukorte pa rin sa paa natin yan. Medyo napaplat yung dalawang sa gitna, likod sa harap medyo napaplat din. Pero nandun pa rin yung korte, maganda pa rin siyang tingnan kaysa sa normal na flat lang. Pero may mga tao na mas gusto nila yung flat lang. So meron din mga chinelas na pa flat lang talaga. Meron pala ako sa inyo papasilip, meron kami bagong develop ngayon. Inspired sa mga imported na running sandals. Ito po, silip lang. Ayan. Running sandals mula sa Zero Shoes. Inspired lang po yan. So, dinidevelop pa lang. Silip lang yan. Ito pa rin tayo. Pakita pa rin kung paano ito plug ng paliko-liko. Yan. Pwede nyo panoorin ulit-ulit itong video para talagang makita nyo kung paano. So, yun pa rin. Sinusukat kung pantay. Nga pala, hindi ibig sabihin na may blower na pagkapahid, pwede na agad i-decate. Kailangan pa rin nyo patuyuin siya ng mga ilang minuto base doon sa suggested doon sa lata. Kung napanood nyo yung video ko tungkol sa pandikit, doon pa rin magbabase yung timing. Tapos, additional tibay lang itong magagawa ng blower. Ayan, nakita nyo na, ipakita ko na sa inyo yung power torque na pag-tuplat. Ayan po yung resulta. Makita nyo, maganda tingnan. So, hanggang dyan na lang po muna tayo. Hanggang sa sunod na ulit ng mga presentation natin. Nasa kabenching kong araw tayo. Nitong sinuting ko ito ngayon. Kabenching kong araw ng COVID-19 lockdown. Tuloy-tuloy lang po yung paggawa namin. Kala namin sa isang linggo, ma-lift na yung lockdown. Balik sa normal na. Na-extend po ng 14 days. So, konting tiyaga pa rin. Sana lang kayanin natin lahat pare-pareho na makapagtiyaga pa maabot natin yung timing na yun kasi paubos na mga budget. Maraming salamat po. Stay safe, stay at home. Huwag niyo pong kalilimutan i-like yung page ko, Road Trip Outdoor Trekking Sandals. Para sa mga gusto ng trekking tsaka gusto ng outdoor sandals lang o slippers. Maraming salamat.